itim salad. Ngayon, pupunta kami sa Tugipa, Hilongos sa aming classmate na si Ate Connie. Let's go, guys! Mga kababayan, dyan tayo aakyat yung bundok na yan. Aba, nagdi-date-date pa kayo dyan ha, kayong dalawa ha. Yan ang mga challenges. Pag umuulan, nagsasaka, nagtatanim ng palay. Sa wakas, nandito na talaga kami. Woo! Ate Connie! Hi everyone, nandito kami sa tuktok. Sa tuktok ng bundok. Kita nyo yan? Nandyan na yung dagat, oh. Umakyat kami dito. Dito daw nagpapasignal sa Ate Connie. Oh. Oh, tingnan mo. Oh. Sige. Yan. Yan yung ano, bato proper. So, ang kasama kong umakyat ay ang classmate ko na si Malatag at si Margie Agupita. So, kumusta yung experience mo sa pagpunta dito? Super worth it. Bakit? Bakit mo nasabing worth it? Bakit mo nasabing worth it? Busog much. Busog much. Eh, yung journey papunta dito? Sobrang nakaka-stress. Stressful. Bakit stressful? Pagkatuhod, naglapok. Ikaw, kumusta yung journey papunta dito? Ayos lang. Ayos lang? Yeah. Masaya ka ba? Siyempre. Uulit ka pa ba? Oo naman. Basta may kain. Sige, anong message mo, Ate Connie? Message mo. Salamat. Salamat dahil? Dahil binusog mo kami. Hmm. Tsaka ingat-ingat din. Anong mga nakikita mo ngayon? Nature. Nature? Ano pa? Ganda mo. Wow. Ikaw, anong mga nakikita mo ngayon? Kahit kuan man. Kumusta yung mga tao dito? Mahangin dito ate no, mahangin. Very welcoming. Mahangin dito? Yes. Nasaan tayo ngayon? Sa bundok kami. Nasa tuktok? Yes. Oh, look at my hair. Flying. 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 Tapos ginanon. Okay, so yun po yung mga experience nila. Nung pumunta kami dito, kanina, papunta namin dito, grabe, ang daming struggle! Dahil maulan, so maputik yung daan. Sira pa yung chinelas niya. Nasira pa yung tsinelas ko, nagdaan kami sa napakaputik, nagdaan kami ng ilog, tapos ano, sobrang gutom na namin.
Dahil ang tagal nito, ang tagal niyang dumating. Tapos hinintay ni Marjorie Malatag si Margie Agupita. Ako naghintay na doon sa waiting shed. Silang dalawa ang naghintayan. Uuwi na kami dahil nabusog na kami. At meron kaming mga bring home na pinadala ni Ate Connie. Salamat Ate Connie sa pag-imbita, salamat sa experience, at salamat sa mga nakasama ko ngayon dito, yung mga classmate ko at yung mga pinsan ni Margie. Thank you. Bye Ate Connie. See you tomorrow.